lang aton nga produkto nga hindi rekomenda nga Bayo 480. Di ba pantay ang grupo? So dapat mag-spray ka na wala kita sa taas. Wala tao. This is Super Migo Bay. Poli na kita sa baka pipe route na to. Hinahirta itong boarding house. Pero natin unahan. Pero ubos na na tangke. Mura na siya. Itong lakawon lang. Ay para tuan lang po. Kanang chicks. Magandang dilag. Kanang kuan na ito ba? Kasi anang makatigyo makasibra punta sa budget. Yan mo siya ang upload. Gutos ng kinay. Dali raman pud kayo, wala raman pud ganit 3 minutes ako ang boarding house malakaw lang diyan. Marja mabinay. Ari na building construction mo open man sa salang turo ni ko ani kay malabangan mo. Ako checks katagbo. Char. Ako checks katagbo. Ha? Ga-vlog. Char, lagi kita mong kakano. Hello, checks. Single pa kami. Single pa ka. Ha? YouTube gani. Asa man i-upload ng vlog sa YouTube? Natawa raon niya. Tapos, kanya, kasigurado pa. Wala pa na yun. Ito na lang may mga pen mura tagkuan ane akyat kuan akyat man lagi ka upat sulod na pas pala nya akong motor para siya nya nakaglan lang ko ng motor unahan sa natin pahaway super fast na kita sa taas. Wala tao. Kwarto. Ano siya? Baling ka may bahig kung kwarto. Nandun yung mga pabango. Mga pabango. Murang doon. Wala bahig. Diha lang siya ko akong vlog murang kanta nga akong kasiguan na sa boarding house then mas niya makatugang pa ko vlog makashoutout ko kay murag niya sa tulog na kayo siya so super fam, good day and have a blessed day. Thank you, don't forget to subscribe.